Hi mga kadada! For today's video, mag-unboxing tayo ng ating pinamili sa Lazada. So ayan, binalandra ko na nga. Isa-isa yan. Ayan, sa sobrang tuwa ko nga, ayan. Isa-isa muna natin. So tsaka tayo mag-unboxing guys. Ayan, mag-unboxing na tayo. So una itong napakalaking lalagyanan niya na, ayan, akala mo ang daming laman. Pero pagbukas mo, isa lang naman siya. So ito yung para kay baby niya guys, pero ang lit-lit lang niya. Na-expect ko talaga, malaki ang napamili ko, pero 50 ml lang siya. Chinek ko pa nga dun sa site nila kung bakit ganito at chinet ko pa. Sabi ko malaki sana, pero ang dumating ay malit lang. Medyo napamala ko dyan kasi nung unang bili ko mas mura. Ang dumating guys. So dun nga tayo sa March 3 to 4 nag-order, pero kahapon lang siya dumating. So yung iba ngayon. Sabay-sabay natin siya bubuksan mga kadada. Okay? So, ito namang pangalawa ay pangatlo at pang-apat. Check pa natin isa-isa. Ayan o. Okay? So, meron na nakialam sa baba. Hamster ko ata. Ayan, bubuksan na natin. Pero may nag-open na. Ayan, dalawang Bello sunscreen. So, ngayon nga lang pala outline nagka-budget. Kaya ngayon lang tayo ulit mag-unboxing. So, yan yung extra budget natin. Pinamin natin. So, ito naman yung ating lip tint. Lip tint for lips and for cheeks. So, tatlo siya. Ayan. Mamaya ite-testing natin. Tatry natin siya. Kung talaga maganda siya, mga kadada. Okay? Ito namang next natin ay para kay baby. Yung eyeglass anti-radiation para sa kanya. Kasi mahilig na rin siya makinood ng tablet. Kay Ate Yayo. Kaya minsan hiramin yung aking cellphone. Ayan. Kulay violet pink nga siya. Sana magustuhan niya mamaya pag pinasuot natin. Cute niya. Good for 1-year-old yan, mahigit. Ayan, pinasukat naman natin kay baby. At, nahihilang siya, tinatanggal-tanggal niya mga kadada. Ayan o. Diba? May lig na rin siya makinood-nood para lang di mag-iiyak. Ang cute. Ayan, pinaglalaroan niya nga lang at kinuha ko para naman baka mabasag agad kasi bagong-bago. Ayan, suot mo lang anak. Try niya uli. Cute. Suot mo na. Suot mo. Hey, ay nalad ka. Okay, kita nyo naman guys, natanggal niya talaga siguro, pero pag medyo malaki-laki na si baby, magugustuhan niyo na rin yan. Sa ngayon kasi, first time niyang magsuot ng ganyan, salamin. Ayun o, tinatry ko pa rin talaga. Oh, ang cute ng baby. So, ito naman, susubukan na nga natin tong lipstick na nabili natin na para sa lips at sa cheek. So, ayan. Ginagawa mo! I-testing na natin siya kung talaga maganda nga siya. Ayan o. So, medyo hagarda versosa na ngayon. Wala lang. Kaya, yan, try pa rin natin. Parang wala siyang lumalabas na lipstick. Siguro kailangan natin alug-alugin muna para talagang, or hindi lang talaga effective sa ating labi. Ayan o. So, check pa natin kung talagang nagkakaroon nga ng lipstick ang ating lips. Ayan o. Ang lip tint na yan. Parang alam mo yan sa deodorant na parang tumigas. Ganun siya guys. Ayan o. Tatry ko pa nga alug-alugin to. Pero ayaw talaga. Pero kumulay na rin naman siya guys. Diba? Ayan o. Lapit pa natin. So medyo nasarapan. So medyo na-excite nga tayo sa part na yan. Inamayamoy ko pa diba? Naganon ko pa sa aking, ayan, pinaray ko rin sa aking cheeks. Kung kukulay ba talaga. Ayan. Narolyo-rolyo nga natin. So, lagay uli. Kasi feeling ko parang wala pa rin. Hindi yata tumatalab sa akin tong lipstick na to. Ano ba yan? Daming ganon ko na nga. Pero parang, meron ba guys? Oh. Nakuhakan ko pa yan. Nirolyo-rolyo sa aking mga daliri. So, yun nga, testing alog-alog uli. Baka sakaling tumalab na. So, yun, ang ganda nga guys, diba? Salamat sa panonood. Please like, share, and subscribe. I love you all.